kabrigada resulta 737. Kunya alas 4 kagahapon, alas 5 kagahapon 471. Kunya alas 9 kagabi mga kabrigada ang resulta 614. Congratulations mga kabrigada sa mga nakabugha diha. Niya sa mga wapagihapon na swertihan na napagkuha dito papel o ballpen. Isuwat ang atong ayaw kalimti karong buntaga. Magpadako mga kabrigada og 888 mga kabrigada. Pagapinan pa na ako og 371. Kalimot mga kabrigada ha. 888 og 371 mga kabrigada. Good morning ninyo mga kasiloy, Luzon, Visayas at Mindanao ang nagsubaybay sa atong YouTube channel, Mang Siloy TV. Mga kasiloy, maimbuntang ninyo tanan mga kasiloy kung doon na mo i-request sa ako ang mga kasiloy. Dito ra sa comment section ninyo request para ma-entertain muna ako mga kasiloy. Kung makakita na ko o saktong lumiro, hatagan ta mo tagsaray sipyat mukha yun. Daghang ngayon salamat mga kasiloy. Salamat kaninyo ang brigada Krasa. The music and your authority. Variety music at commentary with Jollibee.